to Pinoy Unlimited. We have here our very own Mr. Manny Victorino with us, and he's joining us as a part of our interview. Mr. Manny, so who is Manny Victorino? Well, Manny Victorino, ako po ay tiga-tubong Mandaluyong. Ako ay 65 na po, pero nandito pa rin po at hanggang ngayon ay still kicking. Ito, mayroong kaharap itong mga tao ito na ngayon po ay nakakahubili ko po ngayon. And I thank God na may opportunity na makausap ko kayo ngayon. Sir, ngayon, karating na actually dumating lang ako last week. Galing ako ng Manila, Philippines. So now, nandito na ako sa Arizona, Phoenix. Naimbita nga ako itong aking kaibigan na si Renren. At namit ko yung kanyang wife. Actually, matagal na kaming magkakasama, pero hindi kami nagkakaroon ng opportunity na magkasama-sama. Yung birthday nung ni Renren, nakakumbida ako kasama mga tinatawag ng Pampanga Boys, mga barkada yun. So, nung birthday niya, kasama niya si Manuel, yung wife niya, nagkasama-sama kami, nag-enjoy kami, hanggang sa nagkaroon kami ng magandang pag-uusap, pagsasama. So, nag-suggest naman sa akin sila kung pwede kung maglaro sa Las Vegas. So sabi ko, why not? Sabi ko pwede pa naman ako kahit pa paano. So, what a blessing. Nakarating ako sa Arizona, nakasama ko yung pamilya ni Renren. At yung mga kaibigan dito ni Renren, hindi ko rin akalain na napakagaganda ng kalooban ng mga tao rito na nabigla ako, na-surprise ako. So, ngayon, nagpaplano ako na pwede siguro na mag-graduate dito. Or kasi kami nila tatanong, tiga New Jersey siguro. Pumunta ako sa New Jersey sa mga parents ko, mga kamag-anak ko. So nag-bakasyon ako sa Pilipinas. Napakatagal ng bakasyon, mga 10 years din. Oh, okay. Not 10 years, I'm sorry, 10 months. So nag-decide nga ako dahil nga nagkakita kami ng pag-uusap namin na susubukan ko na kung ano yung maganda dito sa Arizona. Actually, we're very lucky to have Mr. Manny Victorino here with us, right? So I guess my next question is, when did you migrate here in the U.S.? I think, if I'm not mistaken, 2010. 2010? 2010. Wow. 14 years? 14 years. Yeah. And now, I want to introduce also Ate. We have Kuya Renren as well and Ate Mabel. Thank you so much for inviting Mr. Manny Victorino to our show. And Kuya, I'm so glad that you mentioned about your adventure now here in US. What I want to know, and I'm sure all your fans want to know, your journey during your basketball career, during your time. Because from what I know, you were discovered in the World Youth, hindi po ba? Yeah, you're right. Oh, tell us about it. I think it's about 1979. 79. So tell us about it. So your childhood was really basketball. How were you discovered? Well, actually, tawag dito, nag-umpisa ako sa basketball sa mga tatlo-tatlo lang. Kasi lugar namin yung half-court na tinatawag. Actually, hindi pa sumito. Ano rin siya, lupa. Lupa lang. Lupa pa ako pagka tumatalong ka. At that time, tawag dito, sabi ko, okay pala basketball. Pero ang first sport ko, football. Goalkeeper ako. Okay. Kaya kung hindi mo mapapansin, number 1 ako. Kaya dinala ko na sa PBA. But anyway, nag-start ako, tawag dito, na nagkaroon ako ng gana maglaro ng basketball nung mga edad ko siguro 10 years. Since 10 years old. Nung habang naglalaro ako, sabi ko maganda ka basketball. So dumating ang panahon na talagang nagsabi ko, mag-concentrate ako sa paglaro ng basketball. Siguro pumasok sa isipan ko yung mga age of 16, 17. Okay. Tapos nung, kasi basketball hard work eh. So everyday kailangan Practice talaga. So early in the morning, 4 o'clock, gising na ako, 2 to 4, nasa gym na ako, practice na ako, playing basketball. Tapos 6 to 8, nasa team na ako. Pag nasa eskwela naman ako, punta ako library, tatanong ko, binabasa ko at inaalam ko kung paano ko i-proceed yung sarili ko pag ako sa professional league. So that time, parang talagang nakaset na yung sarili ko. Yung mind nyo to enter the basketball. Sa professional. So naglalaro ko sa GRU. Nag-score na rin ako mga 20, 30 points. So doon nag-umpisa. Meron mga lumalapit sa aking company. Lota, Crispa, no-opera na ako. Different brands. Ito, nasa high school pa ako. So, doon ako na-discover mismo doon sa Rizal College. Now is
Sa university. University. Kasi just a trivia, Kuya Manny, I know we're sitting down right now. To those of you who are watching, Kuya Manny is about 6'4", if I'm not mistaken. 6'5". 6'5", oh my God. 6'5", you guys imagine, ako nga 5'8", 5'9", 6'5". I wish you can see the height. 6'4" eh. Wala, mahirap ang mataas eh. Ang tangkad po ni Kuya. Oo. 6'5". Hanggang dito lang niya ako eh, no? 5'1.5" po. Pero sabi nila, wala nakakapoy na malaki. Maliit daw nakakapoy. Oo. 6'5". Napaka-rare for a Filipino to have that height. Right? That's an advantage as well to enter the basketball field. Minsan sa elevator, yung tanong sa akin eh, how's the weather up here? Oo. Kasi alam na niya eh, nakasilip na. So passion niyo na po pala talaga ang basketball at the age of 10. So when did you start playing professionally? Professionally. I think, 1981. 1981. Sa mga Jaworski days pa yan. Oo, di Jaworski ba? nabot ko. Yes. Oo. Tama. Was that, what was your very first team that you Presto. Presto. Presto, Chris Days, yung first team. Actually, ginawa ko ng Chris pa. So, actually, nung nasa high school ako, may tinatanggap na ako sa Toyota. So, binibigyan ako ng allowance. Tapos, nung after that, nag-disband ang Toyota, nakapag-demand pa uli ako ng kontrata sa Great Taste nga. Pero Chris pa, pinusuplan ako dami ko. So, namili ako. Sabi ko, Great Taste ang medyo maganda ang offer. Naglaro ako sa Great Taste. Yun. Kaya yung first na sinuweldo ko doon, kasi yung bahay namin, sinala ng mother ko kasi nag-migrate sa States eh. So, sinala ng mother ko. So, sabi ko sa mother ko, ito, sabi, story ito na. Sampak. Pero nag-start ko yung basketball ko. First sign ng kontrata ko. Sabi ko sa mother ko, Nay, tutubusin ko itong bahay. Kasi ginamit nila pang, siguro mga ko na iwan ako. Hindi makapaniwala nanay ko. Kasi at age ko doon, mga 20, 21. So, hindi siya makapaniwala. So, sabi ko sa kanya, Nay, umuwi ka na rito, kaya na kitang buhayin. Dahil maganda na kinikita ko. Eh, ang father ko, bilang Great State, ayaw niya dito. So, sabi ng nanay ko, susubukan. So, yung time na yun, unang sweldo ko sa PBA, tatubos ko yung bahay ng nanay ko. Oh, wow. What a wonderful First salary, ganyan, first salary. First contract, kasi nag-idano ko eh. Kasi lumamay marilimatan yung bahay ko para. Oo. Sinabi ko sa boss ko, boss, kung pwede gusto kong matubos ko yung bahay namin, ito ang halaga. Tapos, plus yung susweldo rin ko, yung bonuses ko, kachang. So, linagay na dun sa bahay para ma-save yung bahay. Kaya nakuha ko yung bahay, save ko. Yun ang story yung first na nangyari doon sa. That's a good That's a good. You know, Filipinos, kuya, are, big fans of basketball. Diba? Talagang alam ko, lumalaki ako sa Pilipinas. Lahat may nag-ending, everyone is watching. They stay at home. Pag PBA, I used to see my dad talagang watch, hindi ka makapanood ng mga batibot. Talagang pinapanood. Yes, talagang lahat nakastay. Parang our number one sport, parang national sport is basketball. Tsaka number one sport natin yun. Number one sport talaga. Football, pero talaga number one. Pero pag Philippines, pag basketball, makita mo sa kalye eh, talagang may court, di ba? Tsaka hindi, bola lang ang puhunan mo eh. Oo. Naglaro ka ng mga goals. Ang daming mga equipment. Maraming magastos. Ito, meron lang isang goal card yan, board kahit half court na, pwede ka na maglaro eh. So, kalsada, di ba? Kaya madaling sport pa. Para rin siyang showbiz, the basketball field. What I want to know, Kuya, in that expand of your career in basketball from 1979 all the way to the 90s, ano yung pinaka-obstacle that you had to face, that you had to overcome because of the field? I'm sure lahat ng mga profession, di ba, basketball, showbiz, or any other profession, may mga downfall. Ano yung pinaka-experience mo na obstacle at your time? Ako tawag dito, marami ko na experience na ganyan. Medyo masalimuot yung Tagalog na. Masalimuot. Pero tawag dito, marami nangyari sa akin eh. Kasi alam mo, pagka nasa professional ka, lalo na pagka medyo maganda ang karir mo, maraming mga challenges na marating sa buhay mo. Minsan, maiisip mo bakit nangyari mga bagay. Pero, at totoo lang, ang pinatigan ko, si Lord lang talaga. Nangyari sa buhay ko to, yung mga experience na tinatawag natin. Si Lord lang talaga ang nilapitan ko. At nakita ko talagang may Diyos talaga. Kasi iniwanan ko ng mother ko, 11 years old pa lang ako eh. Kaya wala naman ako, may tsahin ako, pero busy rin yung tsahin ko sa family niya. Hindi naman ako naasikaso.
Kaya sabi ko sa sarili ko na, ano to, bakit ganito? Hanggang sa na-find out ko na sa sarili ko na nakita ko na nandito na pala ako sa PBA, kumikita ako na maayos. At the same time, tawag dito, nag-i-enjoy ako sa paglalaro ko, kumikita ako, di ba? So, nakasabi ko talaga ng blessing. Blessing talaga na nandito ako sa naging katayo ako noong nag-umpisa akong basa hanggang ngayon. So you still play basketball today? Yeah, so far. Tell us, Kuya Ren, I know you guys are planning to have a league in Arizona. I think it'll be a nice activity for us, for different organization to have. Tell us about it, your plans. Yeah, actually we got a league right now, Papa, yung mga Filipino community rito. So, tinutulungan ko rin sila about basketball league dito. So, pero may mga pinaplano pa kami na mas bigger. Sa, ano. Actually, nag-uusap na kami, Robert, sabi niya rin yung why not hindi ka mag-imbita ng mga PBA players dito. So, alam naman kasi nila, Robert, na I'm around na basketball, mga kaibigan din. So, kaya nga napag-usapan din namin yung Manny. So, ito na yung magandang chances na nandito na rin. Coach Colt. Sa hindi nakakala, magaling din po maglaro yan Si Kuya Ren. Oo. Yes. Napanood ko nga sa Pampanga. Oo. Kasi nakita ko manood kasi dapat maglaro kami sa Pampanga. So, kasi Mabel nga napanood niya rin ito eh. So nakita ko, kasi hindi ako makipaglaro dahil may food muscle ako. Sabi ko, yun nga, kasi dati kasi talaga ang basketball talaga, one of my dream talaga. Hindi lang ako sinuwerte ng mga punta ng Pilipinas. Kasi nga, lalaki din eh. Oo. You know, that's a question I have. That's a question I have because now in different field, no, in pageantry, in show business, back then may mga standards, eh, even other careers. Now you have to be at a certain height, you have to be at a certain weight, but now we consider that discrimination. Kuya, do you think this field, like the generation today, yung mga players, do you think they still have to go through yung mga requirements na dapat may height, dapat may ganito, or nasa skills lang talaga? skills. Tawag dito, marami naman tayong player na makikita mo, si Stephen Curry. Ano height of Stephen Curry? Yes, yeah. You know what's height of skill? Like 5'7", No, 5'6". 6'1" yan. 6'1" pala siya. Oh. Pero ang skill niya magaling siya sa outside shooting. Like yung alang kaidip natin ng Pilipinas, shooter yan. Pero tawag dito, hindi mo yung kalakihan. So hindi mo kailangan maging malaki. So it's not the height, it's always not the height. Skill. Saka yung puso mo para ibigay yung sarili mo. I-commit mo yung sarili mo sa isang... Nasa ano talaga siya, nasa passion. Naku, may chance ka pa pala, Kuya. It's never too late. Never too late. Pero napaka-talented naman talaga ng mga Pinoys, di ba? Yeah. And segue lang ako ng konti. During your younger years, if I should say, medyo showbiz tayo, no? Sino-sino kaya yung mga na-link na mga artista or yung, even na... Kasi sikat na sikat dati eh. Diba? Diba tawag dito, ayoko na nga sana banggitin dito. Ay, hindi, babanggitin niya. Only for AC Pinoy. Meron pa nga nangyayaring, pero kasi alam mo mga Pilipino, pagka-gossip, mga chismis, di ba? Ay, hindi. Ito totoo, Kuya. Oo. Hindi, martis lang. Hindi totoo. Ito nangyari kay Marcel Soriano. Okay. Yung mga chismis lang naman yan. Chismis. Yung mga tawag to, kay Diana. Pero chismis lang ba talaga yun? Torres? Actually, hindi si Diana Torres, kay Aga. Kay Aga yan. So yung manager ni Aga mula kasi madalas ka kami magkakasama. At yung chismis. So for all, mga rumors di ba? Pero yung hindi rumors, Kasi actually, may asawa ko. Oo. Talagang sa asawa ko talagang siya lang. Faithful. But during your single time, wala talaga showbiz na na-link sa'yo. Kasi pag basketball ka, talagang Focus lang talaga sa... focus kayo. Maniwala ka na, isa nga, wala nang, wala. Pwede mo siguro sex pagka naglalaro ng basketball. Yes. So, 1 month, 2 months. Kasi yung stamina dapat naka-reserve sa basketball. Pinukondisyon yung sarili mo. A lot of, just a trivia, because we spoke to Kuya Manny right before our show, na Kuya Manny was supposed to enter show business. He was offered to be part of the Palibhasa Lalaki, di ba Kuya? Yeah. But then because he was active and he was focused on basketball field, he chose to be a professional player instead of entering show business. Wala bang regrets doon, Kuya? Wala. Kasi love ko yung basketball talaga. Actually, tawag dito, si Douglas Quijano, manager ni Richard Gomez. Christopher Quilio. He's a good manager. Magaling siyang kumapit ng artista. At saka, si Ronnie Martinez, kaya hindi sa kanya. Magaling siya. Nakita ka lang niya. Alam niya na talagang, anytime na yun, medyo nagkaroon ako sa basketball. Yeah. So, parang gusto ni Douglas, pasok ako. Kaya isipan ko din na kung ano talaga ang gusto kong gawin.
So, pinili ko basketball sa akin. Hindi ko inisip ko hanggang sa maka-iharap na ako ng Douglas Quiano kay Madre Lily. At inasa ko ni Richard kung pwede ko mag-guest sa palibasa. Episode, yes. Inasa ko kay Cynthia. Uh-huh. Yung mga story na natin. I love Cynthia yung character niya. Siya yung parang childish, di ba, doon? Kaya tawag dito, inasal kami. So, sabi ni Douglas, sige tuloy na. Sabi ko, hindi ko kaya ito. Kasi yung schedule time. Oo. Pero pag-guess-guess ka sa mga ibang show. Oo. Pag-guess-guess. Yung talaga na-prioritize mo talaga. And you made the right decision because nag-trademark talaga yung Manny Victorino. When it comes to basketball, may Jaworski, may sino pa ba yung, may mga big names, di ba? Parang pag 90s, 80s, until now, kilala sila eh. Compare sa mga basketball player today. Pero kasi nung 90s, inabangan talaga sila every Saka ibang PBA nung araw. Ibang PBA nung araw eh. Kasi pag nadidelay yung mga laro namin, nag-uwelga yung mga tao. Yung mga tao nasa kasama, nanonood. Oo. Back 1980s, hadas ba? 80s. 1980s yun. Nung we first time we met, kasi si Manuel hindi na alam pinanggalingan ko eh. So nung umuwi na kami ng Pilipinas, mga barkada ko, lalaki. Kasi sa bulat niya. Kasi hindi niya alam na naglalaro ako. Hindi niya alam na naglalaro ako ng basketball. Sabi ko sa kanya, malaki na ito. At hindi man din naging professional, malaking na itulong. And then, ayun na nga, I've been proud na naging magpabarkada kami. You form the circle. Kasi pinapanood ko lang din sila. So, yun, barkada ko si Manny. Ang galing. So, looking forward, to more of your stories and all that. What's next for Mr. Manny? Yes. Victorino. Sa ngayon, tawag dito ang mother ko kasi nasa New Jersey. Okay. Sila yan, nandito na kami ako. Eh sa akin, tawag dito, pinapakaramdaman ko na tinitignan ko kung ano maganda para sa future na. Anyway, I'm only 65. Nag-umpisa pa lang ako. No, 65 is young. It's young. 65. Doon lang i-start ang ano. But anyway, mabalik tayo sa ano. Tinitignan ko kung ano magandang opportunity ba. So, ito nga, yung mga ganito mga maaaring tayo na negosyo sa lugar na ito, kung magandang pasok. O yung mother ko kasi medyo mahina na rin. Tapos yung kapatid ko, meron din kasamang nararamdaman sa katawan niya. So, iniisip ko kung anong pinakamaganda at always kasi ako, malapit ako kay Lord eh. Lagi akong darasal, sinasabi ko kay Lord, kung ano bahala sa akin. Kasi minsan pa nagpaplano tayo, hindi natin alam kung ano yung saan natin, di ba? So, ako lagi kong pinipray kay Lord na gabayan ako sa lahat ng pupuntahan ko at kung ano man ang nararapat para sa akin. Yeah. Hayaan ko yung will niya kung ano mangyari. Well, Kuya, now that you're starting your adventure and your new goals here in Arizona or in whatever part of the United States, know that the entire Filipino community will support you, especially Mr. Manny Victorino. But a question ko, Kuya, or maybe suggestion, if you can please give an advice to our youngsters who are because I'm a teacher by profession, a lot of my students really want to be basketball player. Every time I ask them, what do you want to be when you grow up someday? And we all know that it's not an easy field to enter because they really select. Parang 1 in a million siya eh. Parang pagiging artista, di ba? Hindi siya na parang pag-aaralan mo siya in 4 years, then you become one. Mahirap siyang i-pursue. What is your advice to the new generation of following their dreams, especially entering the field of basketball? Alam mo, ako hindi ko akala maging basketball player ako eh. Pero unang-una kong ginawa talaga sa buhay ko, nagdasal ako. Dasal ako, sabi ko, Lord, gusto ko magkaroon ako ng magandang tawag dito, yung future ba? Sabi ko, naglaro ako, kasi very great ako eh. Madalas mahilig ko maglaro. So, basketball, Sabi ko, tawag dito, ano kaya mangyayari sa akin kung sakali pumasok sa basketball? Pero inuna ko yung pagdarasal, ganyan. So, nag-start ako doon, tapos nararamdaman ko doon na pinahintulutan ni Lord at pumasok ako doon sa field na yun. So, ang ginawa ko, kung hindi, ko talaga yung mag-commit ako sa... You focus, focus talaga. Kailangan, tawag dito, push mo eh. Kasi goal mo eh. Determination, so, kailangan mo talaga. Kailangan talaga, magsasacrifice ka. Yeah. Sa basketball is hard work. Number 1, kailangan gigising ka ng umaga. Kung kailangan mo mag-jogging ka. Tapos kung matadagdagan mo pa, gigising ka ng
umaga, tapos 2 to 4, maglalaro ka ng basketball, tapos sasama ka sa, ang basketball hard work talaga. So, kailangan I-prepare mo talaga yun. Takes a lot of discipline. Yeah. discipline, Yes. saka dapat attitude mo. Yeah. Kasi hindi mo po pwedeng pag kailangan gawin mo ngayon, pabubukas mo pa. Yeah. O kunwari kahit masakit ang katawan mo, kasi meron tayong minsan nararamdaman pag may practice tayo, masakit ang katawan mo, sobrang hard work, kailangan talagang limit. Para Focus talaga. Makuha mo yung goal mo na kailangan mucho goal. Yeah. Oo. Ano ka, tawag dito. Sa lahat ng bagay naman, di ba? Yung sarili mo. Yeah. Gawin mo, hindi ko pwedeng bukas na. Pangalawa na, ako pagod ako. Hindi ko Yeah. pwedeng sa basketball. Kailangan talaga, meron kang determination. Nauna. Yeah. Ito kuya, chika to, intriga to. Gusto ko lang malaman kasi sometimes we don't know, di ba? Like behind the scene. During your time, di ba maraming magagaling na basketball player, mga kasabayan nyo, lalo na nung 80s, 90s. Sino yung pinaka naging idol mo na competitor na kapag feeling mo kalaban mo na kinakabahan ka kasi, kasama siya sa laro. Na alam mo talaga na this is like a good player na alam ko kailangan ko tong galingan. Sino yung pinaka-competitor na idolize mo that time? Actually, tawag dito, number 1 na talagang hinahanap ko si Philip Cesar. Actually, pati yung Philip Cesar. Nasa papanood ko si Mon Fernandez, si David, yan. Hindi ko rin kalain na ako pa yung magiging tawag dito, isa sa mga pagpapahirap nila. Yes. Rin ako, na-surprise din ako. Pero yung mga gusto ko mga player dati na talagang iniibig. Masya-challenge ka talaga. At si Jaworski. Jaworski, oo. Mga iniibig ko yung magagaling yung mga yan. Talagang meron mapapasin mo sa mga moves nila, yung the way na i-handle nila sa sarili nila pag nasa sa basketball court sila. Talagang marami ka matututunan sa kanila. So, pinanonood ko sila hanggang sa makaharap ko sa basketball court, sa Araneta Coliseum, gano'n. Di ba ang PBA? Oo, nakakita pa. Magandang lalaki. Maganda. Para requirement din yun dati. Tsaka, Saka hindi, pinasok na yung ABS, pinasok na rin ng showbiz. ng mga showbiz marami sa kanila. Tsaka back then, wala kasi tayong mga technology eh. Walang cellphone, walang gadgets. Talagang abang na abang lahat sa TV lang talaga. Sa TV lang. Kung Ano ba sa cellphone? Parang 1980s. 90s. Ay, 80s na. meron yung malaki. 85. Oo. I guess, Pero yung parang is rare na kung may ganun ka, mayaman ka na noon. May kaya ka na, hindi yung parang siya. Meron ako, Mitsubishi. Oo. Yun ang unang lumabas. Mga mobile. Mga pager. Tapos, sumunod yung malaking ganon. Oo. Yung antena. Yung mga ganon na malalaki. Oo. Di ba? Tapos lumabas yung maliit na... Nokia. Oo. Nokia. Yung mga sikat na mga... Yung mga nadagdag ko eh. Yung mga time. Yung time ninyo kasi ako batibot. Iba pa nga sabi nila, may backpack ka pa nga. Oo. Kaya na nun. Pero sabi nyo, di mo kalain na natin Technology. Technology natin. So, advanced. Yes. Oo. Iba na. Lahat na. Makapture na talaga. Pagka-order ka ng pagkain, makaka-order ka. Dati tawag ito, sakay ka ng bago pumunta, order ka ngayon. Yeah. Pagka may orderin ka, di ba? Yan, may nakita ka na gusto mong orderin. Kahit na pwede mo pa-deliver sa bahay. Yeah. Lahat na. Accessible. Oo. Sa laking bagay, for example, meron kang gusto kausapin, o hindi mo makausap, pwede mong iba na message. Diba? Sabi ko, tawag dito, ibang klase na talaga. Even like to practice basketball, pwede mo na siyang kasi I mentioned technology, the reason why, because I wanted to emphasize na during Kuya's time, in the 80s and 90s, kung talagang if you make it to the basketball field, it's big. It doesn't, kasi now you can access everything. But during his time, walang technology. Kung magko-coach, sarili lang talaga niya. Practice every day. And also, it's kind of sad today na yung mga kabataan, they rather watch and just not do anything and more on their gadget. Compare nung panahon ninyo talaga, because I was born in the panahon ninyo na everyone is outside playing activities, playing basketball. Di ba? Oo, during their time. Kaya nga nakaka-mesmerize na makilala si Kuya Manny, who's famous in the 80s and 90s in the Philippine basketball industry. Na nakaka-amaze. And I will share this to my dad definitely, because I'm sure my dad knows you. Ate Mary Carr, do you have any? Baka yung lola mo, inabot pa ako. Oo, sigurado.
You have any questions for Kuya? No, I think you already answered most of the questions. Ako, one last Okay, question, maybe. Can you describe your relationship, like during the times that you were involved playing with the other, your teammates? Mhm. Can you describe the feeling? Yung each time friendship. na nandun kayo, naglalaro, When you win. yung mga championships na naranasan nyo. Mga bonus. Yes, mga Well, memorable. Mga bonus. Actually kasi pagka-champion kami, kailangan magkakasama mo na mag-join mo na kasi sa business. So it takes time, 5 years to 3 years, 4 years. Nakakasama-sama kayo, yung mga magabasa alam mo na yung mga move nila, paano makakat. Katulad, for example, si Ricardo Brown, alam mo kung ano yung skill niya, na shooter siya. So, nakakakilala na kayo sa loob ng court. So, pagka nakapag-adjust na kayo sa isa, madali nyo nang tawag dito, ma-reach yung goal nyo. Okay. Siguro ang number one na magkakilala na kayo. Siyempre, maganda pagsasamahan niyo. Parang family din. Until now, I'm sure may kayo pa rin na connection, di ba? May... Meron, may mga connection pa rin kami actually. Pagka may mga laro-laro, mga Famous. yung mga tawag dito, Oo. mga legend. Naglalaro. Reunion, Parang ganun. gusto ng mga nag-retire sa stage, yung mga legend. Kasi Yeah. kaya kilala yung mga bago. Oo. So, actually, nagbabayad pa kasi yung mga... To bring the legend no? Tapos yung mga, nila, allowance na To watch them. Katulad ngayon, katulad next to Rere, may naplano nga ka na lalaro mga ex-PBA dito. Oo. Alvins, Al Patrimonio. Jerry Pinera. Oh, yeah. Yung mga yan, tawag dito na hanggang ngayon, naglalaro pa rin sa Pilipinas. Mga imbita sa ibang bansa pa. Oo. So, Kasi mga icon na kasi sila. so yun ang mga hinahanap ng Mhm. mga natin, mga time dito sa mga bansa. Yeah. Nataging states, kahit sa Australia, nalaro kami. Halos 3 beses na ako sa Australia, nalaro sa panoorin ng Yes. Pilipino doon, yung mga Siyempre yung mga tito, titas, di ba? Mga lolo, lola. Yeah. Reminiscing kasi parang, Sa kasi naglalaro kami dito Take it sa New York, oo. naglalaro kami. Pero yung mga mahil talaga na may edad Oo. na lumilipat na manood sa mga legend. Oo. Kasi dito, meron Kasi parang a piece of home na parang, pinapanood ko lang to sa Pilipinas, nandito sila. Yung mga bata, yung laro ng mga bata, doon ko sa matatanda. Oo. Kasi siyempre, makita nila na remember nila. Kasi kinalakihan nila eh. Pinota to, great face to. May Yeah. talaga Foods to. feeling, ano? Oo. Hindi, parang treasure ba? Kasi ako, hanggang ngayon, napapanood ko pa rin yung laro ko. Eh, talagang big stars talaga sila no. Yes. Talagang lalo na nagpanan sila. Ako, experience ko. Tsaka, Talagang big stars sila. Yes. Saka, Ako rin nung bata pa ako, yung tita ko, Iluminada Pagala. She was very close to Jaworski, so I know na ang sarap nilang panoorin talaga. Yung mga pagpupunta ang Pilipinas, nakikita namin, walang TV for example, no? Talagang sa mga tindahan, nakikinuwad pa sila, di ba? Just to watch Sa these bintana. legends. Oo. Sa bintana ng maliliit. Yes. Mga masilip lang. Ako nag-ending ako ate noon, nung bata ako. Pinapatay ako may pinsan ko, no, nag-ending. Yeah, yung mga tito ko, ganyan. Yeah. Wow, and yung mga prizes, ano. Pero yun nga, yung mga feeling na natatandaan natin, napaka-nostalgic talaga. So we're very, very lucky to have you here. So, mga tiga Arizona, watch out. At mapapanood po natin ulit sila, Manny Victorino Dito sa Arizona. and all the other legends. And that's here of Odell and Renee as well. Thank you so much, Kuya, for telling us your inspiring story. It's our pleasure to find out the history of the Philippine basketball as well as your career and your timeline. It's so nice to hear a lot of stories behind that. Kasi nakikita na natin yung play nila pero marami pa lang pinagdaanan din sa Kuya. From struggle, that's very inspiring yung kailangan matubos yung bahay. From that struggle to being a successful basketball player for more than a decade. I'm sure a lot of our generation will be inspired to his story. And thank you so much, you guys, for watching AZ Pinoy Unlimited. Watch out more. We're gonna have more stories coming up. And then I'm sure this is not gonna be the last one to interview Mr. Manny Victorino. Marami pa tayong mga itatako na stories. Yung mga adventure niya dito sa Arizona. Yes, yes. Actually, Robert and we were planning that PBA All-Stars na legend. So, Yes, let's I look mean, out no, for I'm that. transport school. Filipinos are very resilient talaga. You know, yung story mo talaga is very inspiring. So look out and watch out for more stories like this at AZ Pinoy Unlimited.